And I'm back.
after i-riban o after ko i-riban ang buhok ng aking customer. Ayan, sorry. So, 3 days po siyang hindi binabasa. Then, after 3 days po, kapag rebonded po, more on conditioner lang po ang pinapayo ko. So, perfect combination po ng conditioner at shampoo ang Sunsilk Green at Crimson Blue. So, kapag rebonded ka naman po, para sa akin, 1 month ko po silang hindi pinag-shampoo. So, bakit po ba ganon? Kasi ang sulfate po, ang main ingredient ng shampoo. So, sa pamamagitan po nito, isa ito sa nakaka-dry ng buhok, lalo na kapag rebonded ang buhok ng ating buhok. So, sa pamamagitan po na ito, makakatulong po ang pag hindi shampoo sa loob ng 1 month para talagang absorb ang buhok na rebonded ng ating customer. So, pansin po natin kapag tayo yung nag-shampoo, matigas po yung ating buhok kapag wala tayong conditioner. So, ibig sabihin po nun, inopen po natin yung cuticle ng ating buhok. So, kapag open ang cuticle ng ating buhok, kapag tayo lalabas at wala tayong conditioner, syempre malagkit ito, yung mga alikabok, yung mga hangin, yung mga dumi-dumi na pupunta sa buhok. Kaya, nadodoble yung pag-dry ng buhok at paglagkit ng buhok. So, syempre, kapag nag-open ka ng cuticle ng buhok mo, so, kailangan mo ito i-close. Sa pamamagitan ng pag-close, ito, gagamitin mo ang conditioner. So, any brand ng conditioner pwede mong gamitin. Pero sa akin, nire-recommend ko sa aking mga customer na after ko silang gawan ng buhok, lalo na kapag ribbon or Brazilian or my color or whatever, lagi ko po sinasabi sa kanila, 1 month walang shampoo. Then, after 3 days, bago basain ng buhok, conditioner lang ang gagamitin. So, after 1 month naman, kapag naka 1 month na yung buhok mong rebonded, pwede ka na mag-shampoo. So, shampoo, para sa akin, i-recommend ko yung nakita nyo kanina, shampoo na Sunsilk Green at Cream Silk na kulay blue. Para sa akin, ay yung pinaka-perfect combination na shampoo at conditioner. Nakita nyo rin po kung paano yung proseso ng tamang pagbasa natin ng buhok para maiwasan natin yung pagkaroon ng sabit-sabit, lalo na kapag tinanggal. Ayan, pinakita ko rin kanina na hindi masikip ang paglagay ko ng, anong tawag dito, towel sa buhok. Ayan, so sana po may matutunan kayo sa video ito. Again, this is Rhuel Cortez, the owner of Rhuel Cortez Magical Touch. At don't forget to subscribe, to click the notification bell para lagi kang updates every week na upload ko. See you guys! Bye-bye!